And guys, good morning. Dito tayo ngayon sa Lingayen. So ito yung hindi pa tapos na na parang ginagawang park dito sa may Capitol. So magjo-jogging tayo. Papakita lang natin kung ano na yung nangyari dito sa Lingayen. So makikita nyo ibang-iba na yung Lingayen Beach, Baywalk. Ayan. So yun, makikita nyo yung yung buhangin. Ayan, yung mapapansin nyo medyo mataas siya kasi nung may bagyo last year, grabe yung hangin, tinulak niya yung buhangin dito guys. So ayun, jogging na tayo, let's go. Saan na siya eh? Time check pala natin, nasa na tayo, 6:15 ng umaga. Hindi ko alam kung dati na to dito, pero ngayon ko lang kasi siya nakita. Jogging tayo, habulin natin siya sa
Nagja-jogging naman ako. Nakatulap pa lang ako pero pagod na ako. Naka 2 laps ka pa lang? 3 laps na ako. Patayin mo na kaya ano mo. Bakit ah? Naka-video ka naman eh. Patayin mo na rin. Ayoko nga. 5 minutes pa lang eh. Kahit na. Dapat ito mga 30 minutes. Para makita nila yung ano. Pari pa isang view lang na makikita nila dyan. Hindi yan. Babe, huwag mo na ako yung video. Lilipat ako sa kabila. Wala tayong tubig. Gusto tayo magtubig. No need. Sumasakit yung tagiliran ko. Dito ako, babe.
Akala ko titirahin ako ng mga asong to eh.
putik. Aso. Zoro, nangyari sa'yo? Pag naging ganyan yung mukha mo. Si Luffy, oh. Pagod ah. Papawisan na ako. Ayan na pala dito. Taanan ng tubig. Init. Dito yung CR. No entry to all types of vehicles. Yung mga isda. Uy. Yeah. Init. Papawisan na ako, Dre.
Ay, nakos. Dito na ngayon pasurahan, hindi pa tinap. Ito rin, oh. Ah. Ito na ngayon pasurahan. Hindi nyo pa maitapon. Uwi na tayo? Uwi na ba tayo? Oo. Oo, ka na. Kasi walang tubig. 6:54 na. Magana tayo mag Tako. taho. Tako na lang. Akala ko pansit tsaka sopas. Tako na lang. Ano ba yan? Kain agad ng marami. Tako lang. Kain. Nag-jogging para magpapayat pero pagkatapos mag-jogging Tako na pagkain. lang. Saan ba yung taho? Taho, nandito ako. Ayoko na mag-overshoot yung katawan ko. Nakaano lang ako. 4 laps of running, 2 laps of walking. Kaya nga hindi ako tumatakbo eh. Naglalakad-lakad lang ako kasi ang tagal kong hindi nag-jogging. Tapos ikaw jogging ka agad, bira ka kaagad eh. Bahala ka dyan. 4 laps. Pag nung di ko na kaya, parang inuubo-ubo na ako. Ah, Tumigil na ako. Tumigil ka na. Walking na ako, 2 laps. tagal kasi tayo hindi nakapag-jogging guys. Kaya ano, muna tayo. Lakad-lakad lang. Sampiga ko ito ko. Ay, 20 pinakamaliit. Dalawang 20. Mainit oh. Kakasilip. Tapos mag-jogging, magtaho. Araw-araw kayo dito, kuya? Thank you. Para kami nakakaingit yung mga nagja-jogging. Mayroon pa nga doon yung naabutan ko. Hanggang ngayon na nagja-jogging pa, di siya tumigil. Talagang athletic yung katawan niya. Kaya yung lalaki. Gusto mo araw-araw pa tayo mag-jogging dito? Hindi naman. Mga ano, twice a week. Ano, Ay, sorry. thrice a week. Hmm. Every other day. Okay. So, ayun guys. Thank you sa panonood. See you sa next vlog. Peace out. Cheers.